Arestado ang sarong 37 anyos na pedicab driver na ikaanom sa listahan kan Municipal Most Wanted Person sa Bulusan, Sorsogon. Makalihis na makorner kan pulisya sa Barangay Hubasan, Allen, Northern Samar kanakaaging Domingo. Binisto ang akusado na si Marvin Galendez, residente kan Barangay Mabuhay, Bulusan, Sorsogon, na sarong taon na nagtago sa lay sa Barangay Buenos Aires, Victoria, Northern Samar. Makalihis ang pangmomolestya sa sarong menor de edad na kabarangay kan Disyembre taong 2023. Itong impormasyon po ay galing po sa mismo po sa presidente ng kanyang lugar, sa Barangay Mabuhay at saka dito sa Barangay San Rafael, kung saan po sabi nila na napag-alaman nila na andun ditong si Tagkarit dun sa Alin Samar na nagpapadya. So ang ginawa namin ng Hepe, nag-utos si Hepe na i-validate ng ating mga intelligence at doon nakipag-ugnayan tayo dun sa istasyon ng Alin. At doon, nakumpirma talaga nandun siya. Inaresto ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na ipigluwas ni Honorable Bernardo Jimenez Jr., ang presiding judge kan RTC Branch 54 sa Gubat, Sorsogon, kanakaaging Pebrero taong 2024 para sa kasong acts of lasciviousness na may 200,000 pesong rekomendadong piyansa para sa temporaryo kaining libertad. So para po ma'am, yung maipapabot lang po ng kapulisan ng Bulusan, lalong-lalo sa mga ganitong senaryo, bata yung biktima, yung gabay ng magulang, kailangan po matutukan yung anak nila kung saan asan yung bata, anong ginagawa ng bata. Kasi karamihan po na biktima, hindi lang sa katabing bahay, sa loob din ng bahay. Minsan kamag-anak yung suspect. So kailangan po yung pag-iingat at saka wag magkapante sa lahat ng oras. Naging posible ang pag-aresto sa sospek sa pakikipagtabangan kan Allen Municipal Police Station. Sa presente, nasa kustudiya na kan Bulusan Municipal Police Station ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.